Oh. Slow. Years later. Kopya man ni popcorn. Story time. Dito sa may barangay Katalunan Grande ng Dakbayan sa Durian, mga kapingka. So mga kapingka, na po'y bagong nadiskubrihan mga kapingka, no? Sa kasabaw sa Pawan mga kapingka. O gitip mga palbakwa, upupan pa mga kapingka. So ang pangalan na niya, Tapol mga kapingka. So duway lang kuandria, duway lang store diri banda sa mga Katalunan Grande mga kabingka. Atong nga eksakto nga address mga kabingka diri banda sa may Sitio Awa mga kabingka. So worth it or not worth it mga kabingka? Let's go. Yun mga kabingka, finally it's over mga kabingan. Nakatadri sa sunod sa isa kakananan na pangalan na Taparo mga kabingka. Ako lang tilawan ang ilang best and best nga pagkaon mga kabingka. Okay. May adlaw mga kabingka. So nakatakaroon diri sa tong exciting portion mga kabingka. Siyempre, taon serye kabingka. So naisisigo. Abi, init kaayo. So, ato ning tilawan ng sisig with may garlic. Oh. Slow.
Yan. Iya, imikos-mikos. So, ano to? First bite. Mmm! Nga. Tani, butang naman ni Dumusito ang balbacoa. Okay. Mikos-mikos daw. Tapos, balbacoa. Ano daw, balbacoa daw? Bulalo. Tigde. Imikos-mikos. Tilawan na to. Ha? Ano to? Ya, ang unod ba? Siyempre, unod ano? Oh, grabe. So, 10 over 10, pariya mga kabingka. Nambit yung mga kabingka. Ya, kanidang gulay daw mga kabingka. Tawa. Sa'yo? Balbak pa ba? Hmm? Alright. Oh? Hindi man na-cook din. Pero mas lamin yung rice. Tama po, may rice. Ito may rice, no? Kaya daw isa, kanyang bulalo with rice. Oo, yung bulalo with rice, oh. Oh. Yay! Kani, oh. Nakakanang sisig. Tangan na to, ano yun? Baw. Na, daw. Sigawan na to. Chay, paano ni daw. Sulti. Ay! Bet, ayo. Ha? So, atang po final destination, siyempre 100.1% mga kabingka. So, ito po si DJ March in the place to be. No? Dire lang dapit sa may Sitio Awa mga kabingka, no? So, bago ka maabot sa Sitio Turil and Samantha Homes, di ba? Kung kamo taga Katalunan Grande mga kabingka. Pero napo sa istorya ng mga kabingka dito dapit sa sentro, dapit sa Choice Mart, no? Tapulga punto. Pero mas dako ilang pantry, mas dako ang ilang pwesto kaysa dito mga kabingka. So, see you in next my vlog mga kabingka. Babushka. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.